Pindutin ng 3 seconds ang set button. Yan, naging A na siya. Pindutin ulit ng 3 seconds. 1, 2, 3. So ngayon, naging A1 na siya. Kamusta mga ka-AJC? Today's video, usapang universal coin slot tayo. Specifically, ay about sa pag-recalibrate ng universal coin slot. So dito, sa video na mapapanood mo, ay may ituturo ako sa iyo na tricks. Wow! Pinakamadaling paraan kung paano mag-reconfigure ng universal coin slot. Especially sa mga nakabili po sa akin ng Piso wifi vendo machine. Okay. So ang coin slot, kailangan lang siya i-reconfigure kapag namimili na siya ng barya or hindi na tumatanggap ng coins. So ang tanong, kailan ba tayo dapat mag-recalibrate ng ating universal coin slot? Ang sagot, kapag nalinis mo na ang iyong coin slot at na-blower mo na din ng malakas na hangin pero still hindi pa rin tumatanggap ng coins, ay doon na tayo kailangan mag-recalibrate ng ating coin slot. And today, ituturo ko sa iyo ang pinakamadaling paraan sa pag-recalibrate ng coin slot. Ito yung tinatawag na shortcut method para maging maayos yung pag-calibrate mo ng coin slot. Kailangan mo mag-prepare ng luma at bagong barya, tagda 20 pieces. So dapat meron kang makintab, magaspang, malinis, madumi, mukhang bago at mukhang luma na coins. Dapat iba-iba din ang series ng coins na gagamitin mo. Lumang piso, 20 pieces. Bagong piso, 20 pieces. Lumang 5 piso, 20 pieces. Bagong 5 piso, 20 pieces. Lumang 10 piso, 20 pieces. At bagong 10 piso, 20 pieces. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag mo sana kalimutan mag-subscribe at i-like ang video ito. At kung handa na ang mga coins mo, simulan na natin. Una, pupunta tayo sa admin settings ng ating vendo machine. Sa mga nakabili po sa akin ng ADO system or Pisofi system, ganito lang po ang gagawin nyo. Kung ADO system ang machine mo, click mo lang tong tatlong guhit sa upper left side. Tapos punta lang tayo sa timer settings. Scroll down lang pababa. So ngayon makikita mo siyang nakasave sa relay module is active high. Ililipat lang natin siya sa active low. Then save. Kung Pisofi system naman ng machine mo, ganito naman ang gagawin mo. I-click mo lang itong tatlong guhit sa taas. Tapos scroll down. Hanapin mo yung settings. And then, i-click mo lang yung pin configuration. Tapos yan, makikita mo dito yung coin slot enable. I-click mo lang yan. And then nakasave siya ng active high. I-click mo lang yan. Palitan mo ng active low. Click save. Then okay. Para totally ma-save yung ginawa natin ngayon, click mo lang yung kulay green na yan. Then okay. So ayan, na-setup na natin siya ng active low. Kasi kung hindi natin siya isa-setup ng active low, hindi gagana yung tricks na gagawin natin. After natin mag-recalibrate, ibabalik natin siya ulit sa active high. Share ko lang yung bagong design ng vendo box ko ngayon. Kung mapapansin mo, nasa left side na yung door lock. Dati kasi dito siya nakalagay sa kanan. So pag binuksan mo siya ng ganon, mahihirapan ka mapindot yung mga button ng coin slot. Unlike sa bagong design ko ngayon, pag open mo ng door, makikita mo na agad yung mga button ng universal coin slot. Yung coin slot meron yung tatlong button: set button, add at minus button. Una mong dapat gawin ay pindutin ang set button ng 3 seconds. So pindutin natin 1, 2, 3.
Ayan, nag-A na siya. So pindutin pa natin ng isa ulit, 3 seconds. 1, 2, 3. So ayan, naging A1 na. Tapos kung mapapansin mo, umilaw yung unang L. Yan, A3 na. So dito na natin iuhulog yung third type of coin natin. Ito yung lumang 5 piso. Yan, A4 na. Dito na naman natin ihuhulog yung bagong 5 piso. Yan. So guys, sa bansa natin meron tayong dalawang klase ng 5 piso. Merong pa-octagon, ito yung may mga kanto. Tapos yung isang bagong 5 piso is yung pabilog lang. So paghaluin nyo lang, pwedeng 10 pabilog, 10 octagon. Magpalitin nyo lang. Hulog natin.
19, 20. Yan. So A5 na tayo. Dito naman natin ihulog yung lumang 10 piso. So yan. Hulog natin. Huwag niyong kakalimutan na dahan-dahan lang sa paghulog kasi nandito tayo sa stage ng pag-recalibrate. Ayun, napaka-importante na dahan-dahanin lang sa paghulog. Huwag yung tuloy-tuloy o huwag yung masyadong mabilis para maging maayos yung pag-recalibrate natin ng coin slot. 18, 19, 20. A6 na tayo. So dito na natin ihulog yung pang 6 types of coin natin, which is yung bagong 10 piso. So, ganun din, hulog natin. $18, 19. So guys, pansinin nyo tong ilaw nasa dulo na siya, diba? Tapos 19 na to. So tignan nyo mangyayari pag hinulog ko yung last na 10 peso coin. Yan. So nakita nyo, bumalik siya sa 0. Tapos nawala yung mga ilaw dito. That means na tapos na tayo mag-recalibrate. At kailangan mo nang ibalik sa active high yung mga sinet natin kanina na active low. Kung paano nyo sinet ng active low, so ganun lang din ang gagawin nyo para iset nyo ng active high. Okay? Testingin na natin yung coin slot na nirecalibrate natin. Saan natin sa lumang piso. Ngayon naman, bagong piso. Sunod yung lumang 5 piso. Ngayon yung bagong 5 piso. Sunod yung lumang 10 piso. And yung panghuli yung bagong 10 piso. Ayan, tapos na tayo maghulog ng coins. Igo online na natin. So yan, kung napansin mo, sa dami na hinulog natin na barya, hindi naging maselan yung ating coin slot. Wala siyang niluwa na coins o hindi tinangkap na barya. Sundin mo lang mabuti itong video tutorial ko. Sigurado ko yung coin slot mo maayos mo. At kung gusto mo yung ganitong klaseng video tutorial, huwag mo sanang kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Like this video and click na rin yung notification bell para lagi kang updated kapag meron akong bagong upload na video.